ang tanong na, tama ba na walang bakla sa Saudi Arabia? Ay may malalim na implikasyon na nangangailangan ng masusing pagsusuri sa konteksto ng kultura, relihiyon, at karapatang pantao. Ang pahayag na ito ay batay sa isang malalim na ugat na paniniwala at pulisya sa loob ng isang lipunan na lubos na naiimpluwensyahan ng relihiyong Islam at tradisyonal na mga pagpapahalaga. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang pagiging bakla o anumang uri ng sexual na oryentasyon ay hindi simpleng usapin ng tama o mali, kundi ng pagkilala sa iba't ibang aspeto ng pagkatao ng isang individual. Ang Saudi Arabia ay isang bansa na kilalang kilala sa mahigpit na pagpapatupad ng batas na batay sa Sharia, isang sistemang legal na nakaugat sa relihiyong Islam. Sa ilalim ng Sharia, ang homosexualidad ay itinuturing na isang kasalanan at isang krimen na may mabibigat na parusa. Ang kultura sa Saudi Arabia ay tradisyonal at konserbatibo na nagsusulong ng mga pagpapahalaga na labis na nag-aangat sa pamilyang may heterosexual na relasyon bilang tanging normatibong anyo ng relasyon. Sa ganitong kalagayan, ang pagiging bakla ay hindi lamang itinuturing na immoral, kundi isang labag sa batas na kondisyon. Ang homosekswalidad ay kriminalisado. At ang mga nahuhuli o nahuhusgahang lumalabag sa batas na ito ay humaharap sa mabibigat na parusa. Kabilang ang pagkakakulong, pagpaparusa ng letigo, o sa pinakamatindi, ang parusang kamatayan. Ang takot sa ganitong parusa ay nagdudulot ng takot at nagiging dahilan kung bakit walang hayagang nagpapahayag ng kanilang homoseksualidad sa loob ng bansa. Ang pahayag na walang bakla sa Saudi Arabia ay hindi nangangahulugang wala talagang mga tao sa loob ng bansa na may homosexual na oryentasyon. Sa halip, ito ay nangangahulugang maraming individual ang napipilitang itago ang kanilang tunay na pagkakakilanlan dahil sa takot sa pag-uusig at pagpaparusa. Ayon sa mga ulat mula sa mga human rights organizations at testimonya ng ilang mga LGBTQ dagdag na. Nakatakas mula sa bansa, may mga komunidad at individual na tahimik na namumuhay at tinatangkang itago ang kanilang orientasyon upang hindi maharap sa panganib. Ang ideya na, walang bakla, ay nagmumula sa isang sistemang nagpapanatili ng katahimikan at pagtatago. Sa ilalim ng mga kondisyong ito, ang pag-iral ng homoseksualidad ay tila nagiging underground o patago, na hindi direktang nakikita ng lipunan sa pangkalahatan. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugang wala silang pag-iral. Sila ay naroon, nabubuhay sa takot at pagkakaila ng kanilang mga karapatan at pagkatao sa usapin ng karapatang pantao. Ang krisis ng mga LGBTQ dagdag sa Saudi Arabia ay isang halimbawa ng mas malawak na isyo ng diskriminasyon batay sa kasarian at sexual na oryentasyon. Ang pagkilala sa dignidad at karapatan ng bawat individual. Anuman ang kanilang kasarian o sexual na oryentasyon ay isang pandaigdigang prinsipyo na isinusulong ng iba't ibang internasyonal na organisasyon at tratado, tulad ng Universal Declaration of Human Rights ng United Nations. Ang pagkakait ng karapatan sa mga indibidwal dahil lamang sa kanilang sexual na oryentasyon ay isang anyo ng diskriminasyon. Ang paniniwala na walang bakla sa Saudi Arabia ay naglalagay sa isang kultural at relihiyosong konteksto na nagpapawalang-bisa sa karapatan ng isang malaking sektor ng populasyon na magkaroon ng dignidad at pantay na karapatan. Ang ganitong sistema ay lumilikha ng isang lipunang hindi inklusibo at hindi patas ang patuloy na pagtalakay sa isyo ng LGBTQ dagdag rights sa Saudi Arabia at sa iba pang mga bansang may. Katulad na sistema ay mahalaga upang mapalawak ang pangunawa at pagkilala sa mga karapatan ng bawat individual. Habang ang kultura at relihiyon ay mahahalagang bahagi ng identidad ng bawat bansa, hindi ito dapat maging hadlang sa pagkilala at pagbibigay ng pantay na karapatan sa lahat, lalo na sa mga sektor na kadalas ang itinuturing na nasa leleyan ng lipunan. Ang tanong kung tama ba na walang bakla sa Saudi Arabia ay hindi lamang isang usapin ng legalidad o moralidad ayon sa isang partikular na pananaw. Ito ay isang isyo na sumasalamin sa mas malalim na tanong ng pagkilala sa pagkatao at karapatan ng bawat individual. Ang tunay na hustisya at kapayapaan ay makakamtan lamang kung magkakaroon ng pantay na karapatan at respeto sa lahat ng uri ng kasarian at sekswal na oryentasyon. Sa huli, ang pagsasabi na walang bakla sa Saudi Arabia, ay isang pahayag na nagkukubli ng katotohanan ng pagkakaroon ng isang komunidad na napipilitang mabuhay sa katahimikan at takot ang pagkilala at pag-unawa sa kanilang kalagayan ay isang hakbang tungo sa mas makataong lipunan na kumikilala sa karapatan ng lahat anuman ang kanilang kasarian o sexual na oryentasyon